Yun, Bicol wine. First of all, pray muna tayo para sa guidance ni Lord. Keto na, babaybay na namin ang EDSA. Hanggang Martin kami sa Laguna. Sana makisama yung panahon. Hindi umulan. Mabilis ang breakfast lang para maagang marating sa paroroonan. Quezon Province, touchdown. Bundok, Peninsula, o Bituka manok. Bituka manok. Kapag nag-ride ako ng pa-south, gusto kong dinadaan ng itong Bituka manok ng Atimonan Quezon. Bukod sa goosebump na binibigay nito, napakaganda ng tanawin dito. Medyo alanganin yan yung mga siko. Pero yung mga nag-a-assist naman para maiwasan ng mga aksidente. Kaya pag napada kayo dito, huwag kayong mahihang magbigay sa mga nag-a-assist sa inyo. Dito na tayo, picture muna. Napakaganda ng probinsya ng Quezon. Isa to sa mga paborito kong daanan pag pupunta ako ng South Quezon. Mabete ng paligiran, malagong puno, masarap na simoy na hangin, malayo sa polusyon. Ano pa bang hahanapin mo rito? Sulit talaga ang biyahe pag dito ka tumadaan kahit hindi kagandaan yung kalsada. Sana mabigyan rin ng pagkakataon maraan dito.
sakaling mas malayo pa ang sabihin ng biyahe namin. Eto na, malapit na kami makalabas dito. Pero siyempre, bigayan lang muna. Ganitong kalsada ay masarap daanan, saka masarap sa pakiramdam. Siya nga pala, sa bawat punta nyo dito, huwag nyo kalimutan bigyan ng tulong yung mga lokal na nag-a-assist sa mga rider na tulad natin. Sigurado kahit mumunti lang yung tulong mo, ma-appreciate nila to. Tapos na ang Bituka manok. Yay!